So nandito tayo sa exciting part, ang pagpapatunog. Tara, samahan nyo kung let's go! Shit, sarap. Ano yung ibig sabihin ng pag gano'n? Yung get ko po sa spine, nag-release siya ng hangin. Yun yung tumutunog na parang pop. Okay, good. Nakaka-relax na. Nakaka-relieve din ng tension. Oo. Ito yung maraming nila. Bugo. Isa pa. Bugo mo na. Last one, yung malalim. Buga. Big pang isa. Kaya ano sir? Solid yun. Kaya ano? Still yun. Dito, no? Parang ano siya. Lumuwag. Parang mas maluwag yung paghinga mo. Sa leg mo. Oh. Solid yun. Hindi ka bilangan. Oo. Kung ako nagkakalay, patay ako. Okay pala, no? Steve. Nakakalala siya. Saka instant yung effect niya. Ayun na ba ako? Tagilid ko. Harap ka sa Dito. Mabila. Lalakas, no? first time eh. Pag second, hindi na. Hindi na. Mas marami pa ang kasi mas loose na yung joint niya. Oo. Mas marami ng Ano pa yung benefits nito? ano, magpapunction ng mas maayos yung buto mo, yung katawan mo, tapos magsisirculate ng maayos yung dugo. Kasi yun, makawala yung mga sakit ng ulo, back pain. Yun, makakatulog ko din ng maindi. Kaya ba naman ano? Diba? Back. Kasi nag-break na ako lately. Pagod yan. Oo. Yes, yun. Sarap. Galing. Diba kami? Solid. Sarap. Takit naman ako. Teka lang. Ano kasi? Pangatanong ka. Tapos buka dito sa dulo. Ito lang na yun. Straight mo lang na. Relax mo lang.
Hindi na ano. Hindi. Tapos malabot pa rin. So nakakailang clients ka per day? Pag weekends, ano na, maabot ng 20 plus. Pag weekdays, mga 10 to 15. So wala ka rin palang pahinga. Wala. Nagdadayag lang na, nagdadayag na na. Yun eh. So nung first time mo, hindi ka naman natakot? Hindi naman. Kasi may pinag-practicean din ako ng mga tropa ko. Boy pa no? Nag-iinom kami sa patunog ko lahat. Higaan dito sa akin. Boy pa na. Haya po. Ganyan na. Dito yung ulo mo. Yan. Ano ka doon? Hiyain. Exciting part. Basta. Ito pinakasolid sila. Oo nga eh. Buong katawan niya, di ba? Buong span. Ano po benefits ito? Ayan, madidecompress mo yung spine. Tatanggal mo yung pressure sa buong spine mo simula upper back hanggang lower back. Yun po, ngayon mo namin. Buya. Ito, ngayon mo namin. Ayan, buga mo lahat ng hangin. Ayan. Oh! Magamit sa likod. Oo. Okay, relax na lang. Pahinga mo na. Sorry dyan. Maganda dyan. Yung iba nga, maabot sa balakang talaga. Ay, Lilig mo ng balakang. Ito yung pag sobrang loose ng katawan. Okay, pahinga mo lang muna. Ito na yung last part. Checking mo lang tayo ng katawan. okay. Yan lumigaw ko. So pwede na pong bumangon o kahit yan. Maya-maya na. Okay siya. Tapos na yan. Tapos checking na lang ng Mas katawan. lang pala. Nagbilis lang, 20 minutes na. Off ko na to, sir. Sige po, sige po.